And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naka-jackpot ako. Hi DJ Rocky. Avid listener at fan mo ako. Palagi akong nadadala sa mga kwento mo. At eto ako, hindi nadala sa kwento mo kundi nagpadala ng sarili kong storya. Gusto ko itong ibahagi sa lahat. Itago mo ko sa pangalang Rain. 24 years old, from Batangas. At ito ang aking secret file. Sabi nila, wala na raw lalaking loyal. Walang bisyo, walang ibang babae, at mapagmahal. Hindi na raw nag-e-exist ang ganyang klaseng lalaki sa panahon ngayon. Mag-exist man daw ay anime ito. O di kaya'y medyo hindi full package gaya ng mga nabanggit ko. Pero DJ Rocky, iba itong partner ko. Back in 2012, I was just 13 years old nang makilala ko si Neil. Parehas kaming high school. Ahead lang siya sa akin ng 1 taon. Unang kita ko pa lang sa kanya, iba na agad ang tama ko sa kanya. Nabalitaan ko, nakilala siya ng ibang mga kaklase ko. At nang magtsikahan kami ng mga ibang kaklase ko na nakakakilala sa kanila o sa kanya, kinuha nung classmate ko ang number niya. Uso pa noon ang GM or group message. So kunwari, pinadaanan ko siya ng GM. Pero yung totoo, sa kanya ko lang naman talaga sinend. Nag-reply siya sa message ko ng, "Who you?" Nagpakilala ako at sabi ko, "May nagbigay lang ng number mo sa akin, yung friend ko." Then yun na nga, nagkausap na kami hanggang sa araw-araw magka-text na kami. Then, dumating yung araw na nalaman ko na may jowa pala siya. Nasaktan ako doon. Kaya naglaylo ako. Lumipas pa ang panahon nang bigla kaming magkausap uli. Nag-active uli siya sa text. Yun pala, wala na siyang jowa. Dumating na sa puntong meron na kaming call sign. At aaminin ko, sobrang attracted talaga ako sa kanya. Isa siya sa mga heartthrob sa campus namin.
Kasi nga, gwapo eh. Hindi na nga nagtagal, nanligaw siya sa akin. At syempre, si ate mong girl, dahil crush na crush ko nga siya. Nung same day na tinanong niya ako, same day din na sinagot ko siya. Feb 27, 2013, 5:42 p.m. Exact date and exact time. Ganun ko ka-memorize ang lahat ng nangyari nung panahong yun. Sobrang saya namin habang nasa relasyon kami. Lagi niya akong sinusundo sa room ko para sabay kami pumunta sa palengke. Tapos, ihahatid niya ako sa paradahan namin. So, okay naman kami. Hanggang sa lumipas ang 3 buwan. Bigla na lang akong nakaramdam ng kung ano mang hindi ko maintindihan sa katawan ko. Nagduduwal ako at laging masakit ang ulo ko. Nalaman ko na buntis ako. 14 years old pa lang ako. Inamin ko agad ito sa mga magulang ko. Agad namang kinausap ng parents ko ang parents niya. Pumunta sa amin ang parents ni Neil na may mga dalang pagkain na para bang namamanhikan, tapos may kasama pa silang barangay officials. At yun nga, napagkasunduan ng mga magulang namin na sa kanila ako titira. At pagtungtong ko daw ng 18 years old, magpapakasal kaming dalawa. Ayun nga. Wala naman akong masabi sa pamilya niya kasi sobrang bait nila. At ramdam ko na tunay talagang pag-aalaga nila sa akin. Check-up, vitamins, at pagkain. Hindi sila nagkulang. Lalong-lalo na sa pagmamahal. Ganon din si Neil. Nang malaman niyang buntis ako, hindi siya nagbago sa akin. Mas lalo niya akong minahal at inalagaan. Nag-stop na nga pala ako sa pagpasok noon habang siya ay nagpatuloy sa pag-aaral. Sabi niya, marami raw issues sa school tungkol sa amin. Pero ano raw magagawa nila? Hindi naman daw sila yung magpapakain sa amin. Kaya mas naging proud ako sa kanya. Sa pagiging responsable niyang tao. Sa kabuuan ng siya. Then, sumapit na nga yung araw na nanganak ako. Isinilang ko ang isang malusog na baby. Baby boy. At pinangalanan namin siyang Rian Kyle. Kamukhang kamukha siya ni Neil. Nung una, nahirapan talaga kami. Kasi parehas naman kaming walang trabaho. At parehas pa kaming bata noon. Pero kahit ganun, never kaming pinabayaan ng mga magulang namin. Lalo na't first apo, si Rian Kyle, both sides. Walang nagbago kay Neil. Masipag at mapagmahal siya. Minsan, may ligalig sa mga gamit niya pero sobrang normal naman siguro noon. Then year 2018, kinasal kami sa simbahan. At bilang babae, napakasaya ko. Kasi kahit bata pa kami, sigurado ako na mag-work ang relationship namin. Nakakatuwa nga kasi si Rian Kyle, siya ang naging ring bearer namin. That time, may sarili na rin kaming bahay at motor. Nagsikap din kaming mag-asawa. Nagkaroon kami ng munting negosyo. At doon kami nakaipon kahit papaano. Time went by, year 2021, nagkaproblema ako bilang isang online seller. Na-scam ako ng almost 200,000 sa phone installment na negosyo ko.
Tinakbuhan ako ng kliyente. Malaking pera yung nawala sa akin. At ang matindi pa dito, sa akin nakapangalan eh. Nilihim ko ito sa asawa ko dahil wala akong lakas ng loob na sabihin ito sa kanya. Ultimo sa pamilya ko at sa pamilya niya, hindi ko nagawang sabihin kung saan-saan ako humanap ng pera. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Lumapit ako sa biyanan ko. Nag-open up ako. Inisip ko noon, bahala na. Bahala na kung anong mangyayari sa akin. Basta magiging totoo na lang ako. Dumaan ako sa depresyon that time. Nalaman na nga nila. At alam ko. At in-expect ko na naiiwan na nila ako pag nalaman na nilang lahat yun. Pero yung expectation ko, nasasama ang loob nila sa akin, naiiwan nila ako. Hindi nangyari. Sila yung naging karamay ko. Si Neil, inassure ako na nasa tabi niya lang ako. At kahit ano raw mangyari, hindi niya ako iiwan. Hindi naman mayaman ang pamilya ni Neil. Sapat at nakakaraos lang sa araw-araw. Pero kung pagmamahal ang pinag-uusapan, umaapaw. Sapat na para sa akin na malamang kasama ko ang asawa ko sa hirap at ginawa. At dahil doon, mas lalo ko pa siyang minahal. 24 years old na ako at si Neil naman ay 25 years old. Ang anak namin ay mag 9 years old na this year. Kung ano si Neil, nung nakilala ko siya noon, ay mas higit pa siya sa ngayon. Walang bisyo, masipag, mapagmahal. At inuuna niya kaming mag-ina niya palagi sa lahat ng bagay. Sa ngayon, ay hinaharap namin ang problema ng magkasama. Hindi niya ako iniiwan sa lahat ng bagay. Siya ang karamay ko. Sa totoo lang, inaakala ko talaga na walang nag-e-exist na ganitong tao. Pero meron pala talaga. Naka-jackpot ako. Hindi ko nga alam kung anong nagawa ko sa mundong ito para ma-deserve ko lahat ng to. Napakabuti ng asawa ko. Napaaga man ang pagbuo namin ng pamilya, hindi naman to naging hadlang para magmahalan kami ng tunay at bumuo ng masayang pamilya. Salamat sa Panginoon kasi kahit maaga nga kaming nagdesisyon sa sarili namin, ay hindi niya kami pinabayaan. Ang lalaki sa buhay ko ay hindi fiction, kundi totoo at talagang may paninindigan. Naway ma-inspire ang ibang mga kababaihan na huwag mag-settle sa lalaking walang paninindigan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rain at ito ang aking secret file.